Alright, so maraming salamat sa Vincent Stars. So, namamagana yung mata ni Japanese boxer. More shots from Maldonado para naman mas malabo yung paligid ng Japanese. Yan. Good shot sa ulo. Ito yung kailangan, guys. Side to side to na lang. So, ang referee po ngayon ay si Nick Banal, ang kapatid po ni AJ Bazuga Banal. At yan, round 3 na po ito, guys. Yan. Kailangan ni Maldonado, guys. Alam niyo, ito si Maldonado, isa sa boxing prospect ng Pilipinas. So, yung laban niya kay Martin, napakagandang laban yun. Nagkapagbigay ng magandang laban ito si Maldonado. At saka, yun po yung nabukas sa kanya sa Ilorde. 8 rounds of fight. Tukod mo yung jag mo! Tukod mo yan! Yan. Ng round, guys, kung saan nagbabawi rin ito si Japanese, pero yung pambato po natin hindi pa rin nagpapatalo. So pinapayuhan siya ng kanyang coach na hindi magpasumpa ba, hindi magpapabugbog. So pasensya na, guys. Yan. Ito yung round ng maraming kombinasyon ng Japanese, guys. Pero good thing si Balada palagi nakadepensa. Kailangan nyo talaga makaiwas sa mga atake ng Japanese. Wala na siya! Ay, gusto makain para! Taas ka mo! Yan, hindi nyo pa yun ang coach Chris na dapat si Babaw siya mag-book. Yung target yung ulo. So namamaga na po yung kanang mata ng hapon. Bantay, plasta natin! Plasta! Tukod na dyan mo! Tukod yan! Tukod!
Last ko na yan, Jom. Last ko. Last ko na yan, last ko. Doble, baldo, doble, baldo. Aper. Ay, sa magdala. Hodra. Na, doble. Balos. Taas ang sumbag. Balos. Karon, baka. Wala yan. Na. Dubliang. Grabe yung hapon guys. Medyo nahihirapan tayo sa forma natin dito guys kasi ito yung cameraman. Jom, awa niya, Jom! Good! Dublia! Ya, plaster natin, plaster! Plaster firme, taas kamot! Grabe yung fighting spirit ng dalawang magaling mga iba.
6. Yan. Round 7 na guys. Balinado, move side to side. Move side to side. Shout out to 610 viewers. Don't forget to like this Facebook page. Please don't forget to share the Facebook live. Okay, round 7 na po ito. So, this round, Balinado moving side to side. Yan. Yung laban guys. Ganun palitan ng mga guys. Seconds remaining time. It's round 7. Ladies and gentlemen, this is final number 8. The Last 2 minutes. Again, this is the final round. Balinado kontra Japanese Boxer. Shout out to Team Ilorde, especially to mga Popoy, Sir Luis Martin. Sila po yung ito yung magpaka guys. Ito yung mga magandang isa sa mga magandang laban. So, last 1 minute sa round 8, the final round. Patuloy ang
titig sa gupaan. Last 45 seconds. Yan. Parehong pagulo yung dalawa pero patuloy na lumalaban. Sino kaya mananalo sa dalawa? 25 seconds remaining time. It's round 8, final round. Step back down. So last 10 seconds.